Good morning mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. So today is a day, Friday. So time to work. Punta tayo ng trabaho. We will start our day going to us. Tatagalin, the life of OFW here in SGR. We start in 3, 2, 1. So guys, yan, tapos na kami mag-meeting. Punta muna ako ng Tito 20. Punta tayo ng Tito 20 and then we see how the works go. Okay, so let's do it. So guys, nandito na tayo sa Great World City. Sumali siya Tito 20. Excavation work kami dito. Hindi ko lang kung ano magagawa. So let's do this. Iwan ko na sila. Hintay sila ng konkreto. So tapos ng ating araw update. Yun, magkakasing sila ng last day sa Quezon. Then for the machine kung nakita namin yung obstruction, tanggalin namin. So tomorrow we will continue kasi. So that's it for today. Maraming salamat sa pagsama, pagsubaybay at pag-support sa aking munting tahanan. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my channel. Click the bell button below para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. Don't forget to like and share also my videos. At kung gusto nyo ma-shoutout sa aking mga videos, please comment down below. At isa-shoutout ko kayo in every end of my vlog. That's it from now guys. Thanks for watching. It's shoutout time. See you. Bye. Mega daw shoutout sa ating mga subscriber na nag-comment dyan. Sina Ulpiano Padin, Bunch Guy, Like a Smile Vlog, Teps YouTube, Mary Pasti, Twin Spy, Menchi Tagwe, Lolita Village Kitchen, El Daniela, Queen's Garden, Imbo, Chef Travel Vlog, Asinonlin Vlog. Maraming salamat sa ating mga support sa ating mga support. And see you to the next vlog. Paalam.